Ilang lugar sa Nueva Ecija binaha kasunod ng nararanasang flash flood dahil sa bagyong Paeng. Sundan sa report. Halos magsayawan ang mga puno sa lakas ng hangin na dala ng bagyong Paeng. Sa lakas ng ulan, nagka-flash flood sa barangay Saumil, Gabaldon, Nueva Ecija. Kita sa amateur video ang ragasan ng tubig mula sa kabundukan, diretso sa mga bahay. Makapal na putik ang iniwan ng flash flood. Nag-overflow yung tubig diyan sa may karsada kaya pumasok dito yung tubig. So usually pag may bagyong malalakas, mahangin at malakas yung ulan, talaga nag-overflow diyan sa kaya pumapasok dito sa church. Na-isolate ang barangay Kamachile matapos matibag ang tulay na pangunahing daanan ng mga residente at motorista papasok at palabas ng barangay. Stranded ang mga motorista. Ang iba naman, binubuhat na lang ang motorsiklo para makatawid. Tulong-tulong lang po, bayanihan sir. Bakit po? Hindi po ba makadaan? Hindi po makadaan dahil po nasira na naman po yung approach. Kaya sana po madugtungan uli para hindi na po nahihirapan yung mga magbubukid, mga maggugulay, lahat po ng kalakal dito sa barangay ko. Itinuturi na ngang isolated area ito ngang barangay Kamachile dito sa bayan ng Gabaldon. Matapos nga matibag ito ngang tulay na nagsisilbing daanan ng mga residente papunta sa kabilang barangay at sa mismong bayan. Sa ngayon, nagtutulong-tulong na ang mga residente para buhatin ang mga relief goods na ipapamahagi sa mga kasama nila sa barangay mula sa lokal na pamahalaan. Ayon sa PDRRMO Nueva Ecija, ang mga bayan ng Gabaldon at Bungabon ang pinaka nasalanta ng bagyong Paeng sa lalawigan. Sa assessment stage pa tayo at tinitingnan muna natin yung kalagayan ng mga ilog. Mukhang hindi naman na tumataas yung tubig. So we will tap sa agriculture sector. Ilang insidente naman ng landslide at pagtaas ng level ng tubig sa mga kalsada ang naitala sa Aurora. Hindi madaanan ng mga motorista ang Nueva Ecija Aurora Road dahil sa mga nalaglag na bato na humambalang sa kalsada. Inaabisuhan ng mga motorista na maghanap ng alternatibong ruta. Kasama si Daryl Peralta, Russell Simorio, 1 North Central Luzon.